guys. Merong langaw dito na Avalon. Dito sa harap kanan. Insurance to guys. Papalitan mo. Hindi insurance yan. Ano mo, pwede naman yan. Parang ito balitan lang yan. Insurance natin. Grabe ka siyang init dito. Ino mo. Sana ko hindi ka makakon dito ng maayos na gamit kasi hindi yun. Basang-basa. Hindi ka pwede naman na murunod na mag-business. Mga 3 oras yan. Hindi mag-base na gano'n. Ito kung ganyan na kalating oras. Kasi grabe yung guys. Abang nyo lang yan ha. Papaklasing ko na yung mga artisarit sa tayo. Saka tanggalin na yung pito. Kasi parang pag-completo madali ka lang pag-salit. Matanggal na. Okay, sabangan nyo guys ha.
God bless niya good health po. So guys, diba? Ayan o, yung pinto lang yan o. Pinto sa ayun o, sa kanan na pinalitan ko. Tapos pinali ko na yung mga accessories niya. Ayan o. Yung emblem niya sa pinto wala pa eh, wala daw available eh. Eh kung kunin mo na may-ari, ikuha ko na lang, ipabalikin na lang siya. Kasi insurance kasi yan eh. Hirap kasi ng insurance kasi pag insurance, ng kumpanya yan, sagot na ako yan. Hindi sila pwede pa bumili sa labas. Yan guys oh. So guys, pang ko muna sa painting para ma-polish nila. Sa ulitin, ingat kayo lagi ha. Kailangan pa natin ngayon mag-pray tayo. So guys, hanggang dito muna tayo. Next video. Okay, okay.